Hello kamyanan, nadaktuya dito Encino, California. I just dropped my employer for her nail. So paikot-ikot lang tayo dito, mag-shopping while waiting for my boss. Alright? Hello kamyanan, tayo'y nagutom. Tignan natin kung masarap tong luto nila dito. Okay. Hello mga kamyanan, kakain tayo. Ito yung in-order ko. Birria combo. Yan, may rice, beef dito sa Mexican food truck. Yan. Habang hinihintay ko yung aking boss. Come on. Bon appetit. Thank you. Bye. See you later. Ito. May coke. Tsaka may chips. Yan.